mag-ingat tayo, take extra precautionary measures in entering nuclear power dahil unang-una, kulang tayo sa mga batas na magpropromote ng nuclear power dito sa ating bansa. Kailangan na maraming batas, for example, nuclear safety, kailangan din ng batas kung paano ng transport ng mga nuclear waste, saan itatago yung nuclear waste. So, we have to be very cautious in moving forward because kulang pa tayo sa mga batas at kulang tayo sa framework. Having said that, nuclear power din ay mataas ang risk at kailangan siguraduhin natin na may kakayahan tayo. So remember, nangyari sa Fukushima, nag-evacuate sila close to 600,000 na tao. At hanggang ngayon ay naglilinis pa sila. Pero, sir, ang tanong, may capability ba tayo in an event na merong problema?